subscribe naman dyan mga idol. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay na nararamdaman. I love you, mahal. Tanong ko sa akin. Hi guys! Umpisahan ang araw ng nakangiti, dami ng yakap ng Panginoon at huwag kalilimutang sabihin, Salamat Lord! Nandito tayo ngayon sa Lawak, Pangasinan, dito sa ating partner ang Pussy Place Milk Tea Shop dito sa Lawak, Pangasinan. Ang surprise mo deliver ko ay magtutungo ngayon sa barangay na Magbagan, Santa Maria, Pangasinan para surprisahin si Ma'am Victoria Vicky Brillo na nagsiselebrate ng kanyang ika-70th birthday at ang nagpasurprise sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang pamangkin na si Ma'am Christine Brillo Casabar all the way from Toronto, Canada. Sasamahan niyo kami at ating kumayan kung ano ang kanyang magiging reaksyon sa pasurpresa ng kanyang pamangkin. So isa lang sasabihin ko sa inyo, alam na! Ay nararamdaman. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Sa daming dami, ikaw ang ating maniwala ka sana. Hi ma'am, good morning po. Meron na po kami i-deliver po para sa inyo. Ay, saan po galing? Po, hindi po namin alam ma'am kasi taga-deliver lang po kami. Ako sa biding ngayon, ala. Ay, Kristay, nadabisita ko, Ricardo. Kanong may deliver na? Surprise ba? Galing ba sa iyo? Hindi po ma'am kasi may babayaran pa po kayo sa amin 70,000 po. Ah? Oh my God. Ah? Oh my God. Yes po. Sinong nagbili? Ano Hindi niya? ko po alam ma'am kasi ang nakalagay lang naman po is pangalan nyo at saka address nyo. Oh, I don't have that money. I don't have that much. 70,000? Yes Oh ma'am. my God. Wala akong ano. Wala po ba kayong nagagawa sa mga cellphone nyo? Baka may mga na-pindot-pindot po kayo na na-orderan po ninyo. Ay, wala akong ano, hindi ako gumagamit ng cellphone. For Hindi ako ordering- nag-a-apps, hindi ako Hindi po kayo nag-a-app. Oo, So, oo, oo. paano po kaya yun, ma'am? Sa hindi po kasi nakapangalan yun eh. Sige, dati ko nag-a-apps, nag-pa-deliver ka. Eh, I will have to pay 70,000. I don't have that much. Ito lang ang handa namin, no? Bakit po, ma'am? Birthday ko Ay, ngayon. birthday nyo po ngayon, Opo. ma'am. Yes, sir. 70 po. Wala eh, kahit 7,000 wala ako niyan eh. Agora ka. Ito nga lang ang handa ko, makabayad ako ng 70,000. I should have prepared for myself. Papusahan na. Oo. 78 birthday. Yes. And then I have no people, I have not invited anyone because I Kami na lang pala makikikain nun. wala pa naman nalutang alam namin yan. Kasi dinner po ang ano namin.
Ganito na lang po, ma'am. Kindly check na lang po the package para pag sa inyo po talaga, iiwanan po namin yun. Pero kung hindi po sa inyo, Hindi nyo ako magbabayad. yes po, sige po, iaano na lang po namin. Oh my God. Nagulat ako eh. Siyempre. Wala po ba talaga kayong naano, No, ma'am? wala po. Baka may mga Kahit apps po 7,000 wala. Or baka sa Facebook po, may napindot po kayo na ano. Wala Kasi kung po minsan eh. po, sa mga Facebook, meron po tayo yung mga napipindot na nag-ano siya. Hindi ako Babay na nag-a-apps. siya, oo. Ginagamit ko lang yung, ang alam mo yung cellphone ko is yung panlang. Ano ba yan? Keypad po. Keypad ba yan? Yung... Ako yung pinipindot-pindot Oo, pa natin. Ay, paano ako magkakaroon? Motor ka na, parang yung break. Motor ka na. Ikaw lang ang aking mahal. Parang yung break. Happy birthday! Oh, kanina surprise ba ito? Ito po, ma'am, syempre po, galing kay Ria Faye. Ayan po. God, That is one, ma'am. Ayan. And this one po, itong pa-surprise po sa inyo is galing po kay Ma'am Christine. Thank you, Christine. Picture po ako, ma'am! Thank you for the Pag-picture love. po ako. Thank you. Ay, nako, na-surprise man ako talaga. Ay, ang handa ko yun lang. Sabi ko, magdi-dinner na lang. Sabi ko, ano ba yun, yung nagbabasar na lang kami. Pero yung mga anak ko sabi niya, oh, ano ba yung bitin? Sabi nila, mag-ihaw-ihaw na lang tayo, sabi. I don't speak this. I didn't. Really. Thank you, Christine. It's our birthday. Birthday mo rin kahapon. Ikaw lang ang aking mahal. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, Ma'am Vicky, may gawis muna bago mo hipan yung kandila mo. Meron akong listahan dito ng mga magbibigay ng mensahe. Hello, I'm so proud of you, Mama. I love you. Happy birthday and more blessings to come. Ang unang Birthday, Lola! Agusta kini Lola ni. Sige na, sige na. Mag-iisang Lola, si Lola Vicky. Happy birthday ko naman. Happy birthday ko na. Happy birthday, Lola. Thank you, thank you. Happy birthday, Ma. More birthday to come. And I love you, Ma. nanay ko. Happy birthday, loves. Sana marami pang birthday na darating sa'yo. Happy 70th birthday to you. Angit pa. Greetings po ka no. Kuya. Birthday lang. Bayad ka ng rin naman. Si Birthday utang ni Dayday. Tapay lang niya, madam. Ayun ang pay. Ay, rin ang awana nga ruta. Thank you, thank you. Ini, ano na bro? Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to my one and only Auntie Loves. Cheers!
Wishing you more years of sweet blessings, good luck, and good health. You're only the one I know who looks young at 70. Promise. Kitang-kita naman, di ba? Hope you love this little surprise from us. Siyempre galing na po sa aming lahat. Na kahit sa ganitong paraan man lang, mapasaya ka namin on your 70th. Siyempre, simply man to, but you know it's full of our love to you. Thank you. It's not enough para sa lahat-lahat. Para pasalamatan ka sa lahat-lahat. Your unconditional love for us, especially na sa akin. Through my downs, you're always been there. Sa lahat ng hinagpis ko sa buhay, andyan ka lagi to the rescue. With or without any questions, andyan ka lagi. Malayo man ako sa'yo, pero you always make sure na andyan ka. Andyan at andyan ka pa rin hanggang ngayon na nagkaapo na ako. Andyan ka pa rin lagi. And I'm so thankful with that. We are so blessed to have you as the most amazing auntie, mama, sister-in-law kay mommy, and most especially, wife of that, diba? Swerte-swerte, diba? And thank you for being the most greatest Lola to my kids. And especially now, great-grandma to Kayna. So it's time to celebrate. Hindi na ako magdadrama. Kasi it's time for celebration. Baka guro nga abak pa dito yan. May God continue to bless you happiness, with a good heart and good more of sweet memories with the Pearlski. Thank you, I love you, and I miss you all so badly. Happy celebration. I miss you all. I love you. Wish to see you all. Ayan, so meron pa akong love letter dito, ma'am. Ayan, so happy birthday, my Auntie Loves. Wish you more 70 years of sweet blessings, good luck and good health. You're only the one I know that looks so young at 70. Promise. Kitang-kita mo naman di ba? Auntie Loves, hope you love this little surprise, especially for you, kahit sa ganitong paraan, mapasaya ka namin. Simple man ito, pero full of our love for you. You deserve this. Thank you is not enough para pasalamatan ka sa lahat-lahat. Your unconditional love for us na hindi matatawaran, lalo na sa akin. Through all my downs, you're always been there sa lahat ng hinagpis ko. Lagi kang to the rescue. With or without any call, andyan ka lagi. Malayo man ako sa'yo, pero andyan at andyan ka pa rin hanggang ngayong may apo na ako. We are so blessed to have you sa buhay namin. In our special way, wala kang katulad, napakadakila mo. Tama na ang drama, tabaka agrungaab na ako dito. This is a birthday party. It's time to party and celebrate. I love you forever, Auntie Loves. Missing you all so badly. Cheers to you for longer and healthy life with the rest of the gang. Love, Pearlski family. Ayan po, ma'am. Yan po ang isang love letter nila para sa'yo. So, ma'am, ayan po. Hihingan naman po kung ano yung reaction mo or message mo dun sa mga surprise po para sa inyo. Nako, magagalit ako. Ay, nako. Sabi ko, parang wala akong masabi. Speechless yata o iyak na lang. Okay, thank you sa lahat ng effort ninyo, mga anak. It's really a big surprise. Talaga. It's highly appreciated naman yung mga ginawa ninyo sa akin at sabi nyo, deserving ako. Deserve ba talaga? Ay,
Sobrang overwhelming ang aking kasiyahan ngayon. Ganito pala yung mag-70. Sa 71, baka wala na. Huwag mo niya i-wish yun lang. Mas malaki, mas marami. Sabi ko noon, nag-wish talaga ako noon yung may mga kasamahan ko na 70 ang fan age nila. Sabi ko, ba't din ako ng ganyan? Sa 70, bonggasyos din naman kasi sabi ko sa asawa ko. Surprise din yung asawa ko, hindi niya alam yan. At talagang, ito nga, dinner talaga, yung konting dinner na ihaw-ihaw lang kami. Tapos may konting alak, dito lang sa sirok ng Chico. Pero ito na, talagang napakasaya. Thank you sa lahat ng nag-anak, Ria Fe and Christine, kasama ka Babong. Opo. Okay, salamat sa lahat at God bless sa ating lahat din. At sana wala na itong pandemic na ito para tuloy-tuloy na ang balik normal na tayo sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Thank you, most especially to God. Sa lahat ng mga blessings, sa lahat ng pamilya, pasensya na, walang invitation. And so in behalf of Surprise Mo Deliver ko, Mama Vicky, we wish you all the best. Happy birthday at sana hindi pa nga po ito yung huli nating pagkikita. Ayan, sana po may sumunod pang mga pa-sorpresa or hindi man po kami na po ang magkikater ng mga party nyo sa susunod. Ayan po, so happy birthday po. Enjoy nyo po itong araw na to. And syempre, we would like also to thank Ma'am Emily Lopez from Lawak, Pangasinan, because siya po yung naging daan namin para makuha po itong event na ito. So happy birthday po and thank you so much po. Ayan. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise Mo Deliver ko by Miss Marlene Palabay para updated po kayo palagi sa mga videos na ina-upload namin. So lagi lang pong nating tatandaan, every gising is a blessing. Keep safe everyone. God bless. Bye! Ayan. Thank you so much po. Happy birthday! Ayun, thank you so much po.